Ibu, manglat ay mangla, mama. Ayun tayo sira. Yung ne, yung ba? Lai ba farisi ay shung amani kay da bulolugi kaurang na lairi ay honjil thok na hai jau nungshi nang naigi nupada tamo kaida Noy anigi mong si kani mong no ba Angomcha ngay ko tập thông này nang kita magtasyo ay lensdi kani Lesari, tagat-tagati. Sahin mapakang punamak. Anybody welcome? Aduga, iyit kinapada sila na. Mapupan sa labi. Don't thirst me. Haliliman eh. Tamoniyam ni ikay bilaga na. Uy, ginapada sila ga. Talk like that, okay, Nico? No, don't do like that, baby. Don't do like that.